pinag-aaralan na ng Kongreso kasama ang ating government finance managers ang posibilidad na isulong ang Bayanihan 3. Kung kakayanin ng ating pondo, sana ay makapagbigay pa tayo ng dagdag na ayuda sa mga kababayan nating nawalan ng kabuhayan. Lalo na't nababalita ang maraming nagugutom sa iba't ibang parte ng bansa. Huwag po nating hayaan na may mamatay sa gutom. Hinihikayat ko ang ating mga kasamahan sa gobyerno na gawan po ng paraan at magtulungan para sa kapakanan ng mga Pilipinong hirap na po talaga. Pagaanin natin ang kanilang pinapasan at huwag natin silang pahirapan pa. Pangatlo, suportado ko ang pagpasa ng iba't ibang economic recovery measures tulad ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE Bill. Dahil sa mas mababang buwis at mas maraming insentibo na nakasaad sa CREATE Bill, umaasa tayong masusuportahan nito ang mga maliliit na negosyo sa iba't ibang parte ng bansa. Kaakibat rin dito ang pag-implementa ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program kapag ligtas na pong bumiyahe ang mga kababayan nating magsimula muli ng panibagong buhay sa Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.